Kumusta mga bata? Ito naman ang inyong guro na si Teacher Sam at tatalakay natin sa video na ito ang Module 5 tungkol sa sinaunang kabihasnan ng Daigdig. At ang tatalakay natin sa module na ito ay ang kabihasnang Indus. Ang lambak-ilog ng Indus at Ganges ay makikita sa Timog Asya. Ang rehiyong ito ay binabantayan ng matatayog ng kabundukan sa hilagang kabundukan ng Himalayas at ng Hindu Kush. Ang kabihasnang Indus ay sumipol sa pagitan ng mga lambak-ilog ng Mohenjo-Daro at harapan na matatagpuan sa sinaunang India at Pakistan sa rehiyon ng Timog Asya. Sinasabing mahirap na lubusang mapatid ang sinaunang kasaysayan nito. Nakahukay ang mga arkeologo ng mga kasangkapang gamit ng mga ninuno, subalit hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin nauunawaan ng mga eskolar ang mga naiwang sistema ng pagsulat ng sinaunang kabihasnan ng India. Tinatayang noong 3500 BCE, lumitaw ang mga neolitikong pamayanan ng Baluchistan na sa Pakistan ngayon na nasa bandang kanluran ng ilog Indus. Isa sa mga pamayanang ito ang Mergar. Batay sa mga nahukay na labi ng Baluchistan, agricultural at sedentaryo ang pamumuhay ng mga tao rito. May ebidensya rin ng pag-aalaga ng tupa, kambing at ox ang mga tao noon. Nagsimula ang paggawa ng palayok na may pintura at paghurno ng tinapay at paggawa ng cereal ng mga naunang tao. Samantala, ang kanilang mga bahay ay gawa sa ladrilyo mula sa luwad tulad ng nasa Sumer. Sa loob ng ilang libong taon, nakakuha sila ng mga bakal, mahaling bato at tabla sa pamamagitan na pakikipagpalitan nila sa kanilang mga produkto tulad ng bulak, mga butil at tela. Unang naninirahan sa mga lungsod na ito ay ang mga Dravidian. Mailalarawan ang mga Dravidian bilang mga maitim na tao na naninirahan sa isang maliit na pamayanan sa timog ng India. Malinaw ang pagpapangkat-pangkat ng mga tao sa lipunan ng Indus. Ang mga nagaharing uri tulad ng mga mangangalakal ay nakatira sa bahagi ng Moog. May mga bahay na gawa sa tatlong palapag na katibayan ng pagkakahati-hati ng lipunan sa iba't ibang uri ng tao. Nakagawa sila ng mga irigasyon para sa kanilang pagsasaka. Nag-aalaga rin sila ng mga hayop. Nagtatag rin sila ng mga daungan, patunay lamang na sila ay naglalakbay at nakikipagkalakalan rin sa karating buok. Samantala, ang mga Aryan naman ay naninirahan din sa Indus. Sila ay inilalarawan bilang matatangkad at mapuputing tao. Dumating ang mga Aryan sa panahong mahina na ang kabihasnan. Napapaloob sa kanilang Vedas ang tinipong akta ng mga himnong pandigma, mga sagradong ritual, mga sawikain at mga salaysay. Hindi tiyak na mga mananaliksik ang mga paliwanag ukol sa pagtatapos ng kabihasnang Indus. May mga haka-haka na maaaring maglaho ito dahil sa pagsabog ng bulkan, pananalakay ng iba't ibang pangkat at labis na pagbaha. Mga Aryan ay nagtungo sa kanluran ng Europe at timog silangan ng Persia at India. Dinala nila ang rehiyong ito ang wikang tinatawag Indo-European, ang Sanskrit. Ang wikang klasikal at panitikang Indian ay nabibilang sa pamilya ng Indo-European. Ang mga makabagong wika tulad ng Hindi at Bengali ay nagutgat din sa Indo-European. At tinatayang ang mga Aryan din ay mga nomads. Salamat sa panonood sa video na ito. Aasahan sa susunod na linggo ay magkakaroon ulit ng isang video tungkol sa Module 5 sa kabihasnang China. Magpapatuloy ito. Bye-bye!